Sa isang tahimik na lupain ng luntiang mga burol at mapayapang lambak, may isang maamong pastol na nagmamahal ng labis sa kanyang mga tupa. Hindi siya pangkaraniwang pastol, kilala niya ang bawat isa sa kanyang sandaang tupa sa kanilang sariling pangalan. Para sa karamihan, pare-pareho lang ang itsura ng mga tupa. Pero sa kanya, bawat isa ay natatangi. Alam niya kung sino ang may maliit na punit sa tainga, kung sino ang laging nakadikit sa kanyang tabi, at kung sino ang mahilig lumayo para lang amuyin ang mga bulaklak. Lahat sila'y mahal niya ng lubos. Hindi bilang bahagi ng bilang, kundi bilang mahahalagang buhay. Tuwing umaga, tinatawag niya sila at agad silang dumarating. Tuwing gabi, isa-isa niya silang binibilang pabalik sa kulungan. Araw-araw binabantayan niya sila ng may pag-iingat at pagmamahal na hindi matutumbasan. Isang gabi, habang ang araw ay unti-unting lumulubog sa likod ng mga burol, tumayo ang pastol sa harap ng kulungan at nagsimulang magbilang. 96, 97, 98, 99. Tumigil siya. Bumilang siyang muli. Isa pa, isa pa. Pero hindi nagbago ang bilang. Isa ang nawawala. Dahil nawawala ang isang tupa, nagmadali siyang iwan ang mga tupa sa ligtas na kulungan at nilakad ang madilim na daan patungo sa paghahanap sa nag-iisang nawawalang tupa. Hindi siya tumigil. Hindi siya sumuko. Kahit pagod at sugatan ng kanyang mga paa, patuloy pa rin siya sa paghahanap. Ang kanyang pag-ibig ang nagtutulak sa kanya upang hanapin ang nawawalang tupa. Hanggang sa wakas sa katahimikan ng gabi, may narinig siyang mahinang tinig ng tupa. Mabilis siyang tumakbo patungo sa pinanggagalingan ng tinig. At doon sa tabi ng bangin at nakasabit sa tinikang palumpong, nanginginig at takot na takot, naroon ang nawawalang tupa. Lumuhod ang pastol, lumapit ng marahan, at buong lambing na bumulong. Narito na ako. Hinanap kita. Maingat niyang inalis ang mga tinik at dahan-dahang binuhat ang tupa. At imbes na pagalitan o pagsabihan, niyakap niya ito at isinakay sa kanyang balikat. Masaya, puno ng galak. At ang tupang nawawala ay muling nakaramdam ng init at kapanatagan. Pagdating niya sa tahanan, hindi siya nanahimik. Tinawag niya ang kanyang mga kaibigan at mga kapitbahay. Halina kayo, sigaw niya. Makisaya sa akin. Ang tupang nawawala ay aking natagpuan.